Good morning po sa inyong lahat. Good morning, Father. Ang mahalagang paalala po sa atin ngayon ng mga pagbasa natin sa araw na ito. Sa binyag pa lang napuspos na tayo ng Espiritu Santo. Ang tanong po ay napupuspos pa ba tayo ng Espiritu Santo? hanggang ngayon. Paano po natin malalamang hindi? At paano po natin malalamang oo? Ito wala na rin talitaling haga. Diretsahan na. Masasabi po nating hindi tayo nabubuhay sa Espiritu pag tayo ay nakikiapid puno ng kahalayan at kalaswaan. Pag namamalayan man natin o hindi ay ang sinasamba pala natin ay ang mga Diyos-Diyos ang ginawa natin para sa ating sarili. Ang power, prestige, at pleasure. Gayun din pag ang naghahari sa atin ay pagkapuot o galit pag-aaway-away, pagseselos, pag pagkasakim o kasakiman, pagkakampi-kampi, kampihan, pagkakabahabahagi o pagkakawatak-watak, pagkaingit, pagpatay, paglalasing, walang habas na pagsasaya, at iba pang katulad nito katulad ng kawalang pakundangan, kawalang pakialam, at kawalang galang o respeto. Diretsahan na yun. Walang tali-taling haga. Ito pa isang diretsahan, masasabi naman nating nabubuhay tayo sa Espiritu pag napupuno tayo ng pag-ibig kagalakan, kapayapaan, pagtityaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Para mapanatili po natin ang balanse eh, sa pagitan ng dalawang ito, ang sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galasya, huwag tayong maging palalo. Yung palalo ibig sabihin sobra-sobra o kaya naman eh overbearing. Huwag nating galitin ang isa't isa. Huwag tayong hamit ibig sabihin, huwag nating sagarin ang pasensya ng ating kapwa. At huwag rin daw po tayong mainggit sa isa't isa. Mahalaga pong malinaw sa atin ito para hindi natin mapaglalangan ang ating sarili o linlangin o lokohin ang ating sarili na kumbinsido tayong nabubuhay tayo sa Espiritu Santo gayong saan man tayo silipin, ang makikita pala sa atin ay false piety. Ganun pa man, mga kapatid. Kung sisilipin naman talaga tayo, may makikita at may makikita rin sa ating kapulaan. Wala sa ating makaka-perfect sa listahang ito. Kung ito nga ang tingin natin sa mga inisa-isa natin kanina, listahan ng kung nakakaabot ba tayo o hindi sa kriteriya nang pagiging tunay na kristyano o deboto. Pero alam nyo, minamahal kong mga kapatid, sa tingin ko ito hindi lamang isang listahan. Ito rin ay isang magandang pasimula. Dakilang adhikain o simulain na marangal sa pagsasaayos ng ating world view o yung tingin natin sa ating sarili, sa Diyos at sa sanlibot ang ating ginagalawan. Sa oversimplistic na pagtanaw o yung pinakasimpleng uh, pagtingin dito, napakadali pong sabihin sa isang banda na wala sa atin ang Espiritu Santo Pagwala sa atin ang fruits of the Holy Spirit. At nasa atin naman ang Espiritu Santo sa isa pang banda, sa kabilang banda, pag nasa atin ang fruits of the Holy Spirit. Kaya lang hindi tayo ganun kasimple. Ang ating buhay kristyano ay masasabi natin na medyo komplikado hindi black and white. Kasi yung black and white thinking, eh, pag, na may, pag meron tayong na-miss out na isa doon, ibig sabihin, wala sa atin ang Espiritu Santo. At pagka naman napuno natin ng lahat ng yun, nasa atin ang lahat ng listahan ngayon, eh, masasabi natin, nasa atin ang Espiritu Santo. Hindi po ganun kasimple. Tayong mga Kristiyano, Nabubuhay tayo sa pagitan kalimitan ng black and white thinking. Mayroon pong napakalaking gray area sa pagitan. At kung totoo ito, maaaring totoo din ito. Kaya mag-iisip tayo hindi sa discrete categories kundi sa continuum. Bakit? Kasi para pong ikinakahon natin ang Espiritu Santo pag ganun. Iniaasay natin sa Kanya ang mga kaya niyang gawin at ang mga hindi niya kayang gawin. Kabaligtaran po ito sa nature ng Espiritu Santo na parang hanging sumisimoy o umiihip kung saan niya ibig. Hindi ba? Narinig niyo siguro yan sa mga humiliya ng pare nung mga nakakaraan tungkol sa Espiritu Santo. Parang hangin na umiihip kung saan niya ibig. Ay paano kung gusto rin niyang samahan tayo sa ating mga kakulangan? Kung ibig niyang tulungan tayo sa ating struggle na mabuhay ng lumalakad sa kanyang landas. Sa hindi perfect, Paano kung gusto niyang manahan sa kasama natin sa ating imperfection? ba? Diba? Hindi natin iyan maiaali sa Kanya dahil Espiritu Santo siya. Ang presensya po niya sa atin ay hindi reward o gantimpala sa mga naka sa pagpitas ng fruits of the holy spirit Ang presensya po niya sa atin ay gabay natin at tanggulan sa pagpapahinog sa atin ng fruits of the holy spirit patuloy na wa tayo niyang samahan araw-araw. At kung kinakailangan ay gabi-gabi, kung kailan mas maigting ang tunggali ang pansarili. Samahan tayo sa pagsusumikap nating mamuhay ng naaayon sa kanyang mga panukala o mga suggestions o mga promptings niya sa atin. Tingnan niya tayo ng may pag-unawa sa kakapusan natin na mamunga at tulungang nurture ang buhay natin sa Kanya mula palang lang sa ating pagnanais o sa ating desire na mabuhay sa Kanya. Palakasinawa niya tayo at gabayan sa araw-araw nating buhay palakasin din nawa tayo ng banal na Eucharistia. Mahal na po ang Jesus na Reno, manatili po sa amin ang inyong Espiritu.